Good day everyone, this is the second lecture for IE 402, Supply Chain Management. This is about purchasing organization in the enterprise. First, let's discuss about the organizational structure of purchasing in a company. So, a company's purchasing function is critical to the long-term success of a business. Bakit? Kasi ang purchasing department ang responsible sa flow ng materials, sa efficient flow of materials, acquiring raw materials from quality suppliers. Shrewd negotiations with vendors let purchasing departments economically source quality items that are integral to the manufacturing process and essential to providing customers with desirable finished products. Ayan, sinasabi dito dapat ang mga negotiations na ginagawa ng isang supplier or ng isang purchasing department sa isang supplier ay dapat sila ay shrewd. Ibig sabihin lang nun, yung judgment nila ay mataas. Okay, kasi kapag basta lang bili ng bili or kuha lang ng kuha ng supplier ang purchasing departments without giving good judgment, ang tendency nun ay makakuha sila ng materials na hindi angkop doon sa pangangailangan ng manufacturing processes ng company, which in turn magre-resulta na rin sa mababang quality ng product at hindi masasatisfy yung customers. Contrarily, a purchasing arm's operational inefficiencies can lead to high material cost, product inconsistencies, and customer dissatisfaction. And ay sinabi natin kanina, kapag hindi maganda yung judgment ng purchasing department, ito pwede maging kalabasan. Mataas na ngayong material cost na i-shoulder ng company. So, yung product magiging inconsistent pa. Ibig sabihin, yung parts ng product may iba-iba pa or yung quality niya. Kung yung judgment sa quality ng materials na kukunin ng purchasing ay hindi mataas. And customer dissatisfaction. Siyempre, ang end beneficiary naman is yung customer. Kapag high yung material cost, ang tendency tataas yung presyo ng product or service. Pag product inconsistency naman, ang tendency niyan is bababa yung quality. At yung customer ang magsasuffer. Kasi siya yung nasa end ng supply chain. Okay, kaya mahalaga sa isang company na yung purchasing department nila ay mayroong good judgment. At paano sila magkakaroon ng good judgment sa pagbili or pag-acquire ng mga materials? So, dapat meron silang good organizational structure. So, to continue, first function nila is yung reporting. So, sa purchasing department, nagre-report sila sa tatlong tier. Yung first tier ay sinasahop ito ng upper level function reporting to an executive vice president. Second tier is mid-level function reporting to an executive 1 level below an executive vice president. And lastly, tier 3 lower level function reporting at least 2 level below an executive vice president. So, ganito yung sa structure ng reporting sa purchasing department. So, ano siya? Departmentalized. So, hanggang 3. Dito, example niya sa structure ng purchasing. Ito yung president and CEO. Tapos, under niya executive vice president. Tapos, may mga VP. VP for manufacturing, engineering, materials, marketing, finance. And under ng materials, yung purchasing, director of purchasing, material purchasing, inventory control. Kasi lahat ng mga ito ay nagtutulong-tulong kung paano ba magpo-purchase ng materials na gagamitin ng company. So, ito yung sa tier 1, yung nasa taas, ito yung tier 2, and yung sa baba naman yung tier 3. So, yun yung typical organizational structure ng purchasing. Next, to continue, ito naman yung mga factors affecting purchasing's position in the organization
hierarchy. So, kung paano ba nagpa-function yung purchasing sa isang company, ito yung mga nakaka-apekto sa kanya. First, yung nature ng company or firm, products and services. Kasi, for example, kung yung company ay merong product na seasonal lang, so, nakaka-apekto din yun sa purchasing department nila. Ibig sabihin, seasonal din silang mag-acquire ng raw materials. O kaya naman kung yung firm or yung company ay isang international company, so ibig sabihin lang nun na dapat meron silang magandang distribution methods para ma-deliver yung products and services nila sa other companies, other customers or stakeholders. Example niyan is halimbawa yung Alibaba. Okay, so yung sa Alibaba, nagsusupply siya or nagiging medium siya para makapag-transact yung mga customer to suppliers. So, dapat meron siyang mga ways kung paano may di-deliver o madi-distribute yung mga products na yun from other countries to another countries. Ayan, tapos may importante din doon yung services. Kasi hindi lang naman sa pagbibili ng product or raw materials dapat on yung company. So, kailangan din sa mga services tulad ng mga customer services. Kung may problem yung na-encounter yung customer, dapat ma-address. Kalimitan kasi ang purchasing department ay nasa main office. Okay, kasi sa dati kong work, natatagpuan siya sa main office kasi mahalaga na nakapag-communicate ang purchasing department sa mga upper management. Kasi doon nila kinukonsulta kung i-go ba yung bidding, okay? Kung i-acquire ba yung materials o hindi. So, ang makikita yung purchasing sa mga main offices ng company. Next, the material or sales ratio. So, dito napapasok kung marami bang orders na tinatanggap yung company. Kasi kung marami silang orders na tinatanggap, kung bultuhan, so ibig sabihin yung materials din dapat bultuhan din yung pag-order at meron laging naka-stock. At pag ganun yung way niya, okay, or yung condition niya, ibig sabihin lang nun yung purchasing department doon is napaka-vital sa company. Kumbaga, hindi dapat sila nagpapetics. Sapagkat dahil kung mataas yung sales ratio, kailangan gawa lang ng gawa yung company at hindi siya makakagawa kung walang materials, quality materials, or low-cost materials na gagamitin yung company para makaprovide ng products or services. Next, the importance of the supply management function to senior management. Ayan, dito na pumapasok yung opinion or yung sa subjective view ng mga senior management. Kasi minsan, mga senior management, hindi nila pina-priority ang supply chain function. Minsan sila na mismo yung nagde-decide. Kasi nga, mga expert itong mga senior management Pero yung iba naman is hindi nila sinasarili yung decision. Nag-hire talaga sila ng mga expert sa purchasing field to form the separate purchasing department. So, depende nga sa senior management kung paano ba nila bibigyan ng power ang isang purchasing department sa company. Next, the talent of purchasing staff and the extent to which they market their value-adding contributions. So, yung mga staff ng purchasing department, kung magagaling silang maghanap ng materials na merong low cost at high quality, is mabibigyan pansin yung department nila. Kasi commonly yung purchasing department naman nagsisimula lang yan sa senior management muna tapos nabubuo na lang yan kapag mas dumadami na yung orders or sales ng company. Nabubuo na lang yung isang purchasing department kasi matrabaho kasi ang pag-acquire ng raw materials. So, dapat meron diyang mga nakatalagang tao. So, yung mga staff na yun, nakatalagang tao, kung sila ay magagaling, is mas tataas yung position nila sa company.
kumbaga mas papakinggan sila ng upper management. For example yan, yung sa dati kong work, mayroong mga staff na sinesend pa abroad para mag-research tungkol sa mga materials, murang materials at quality. Okay? Tawag sa kanila mga purchasing ambassadors. Sila yung pinapapunta sa ibang bansa para makapag-acquire ng mga quality raw materials. So, dito may note dito. Sabi, the overriding consideration in a progressive firm is the ability of purchasing to influence market and financial performance. Ayan, pag sinabi mong overriding, yan yung most important, okay, most important consideration sa mga mauunlad na company. Okay? Mahalaga kasi ang isang purchasing sa isang company. Kung dapat na-influensahan nila yung market o yung customer. For example niyan is kung yung purchasing department ay nakakuha ng low cost material pero quality, so bababa yung presyo ng product or service ng company. So ang tendency niyan, mas tataas yung sales nila sa market. And yung financial performance nila ay magbo-boost. Kaya napakahalagang function ng purchasing sa isang company. Next, to continue, organizing the purchasing function into 4 major areas. So, ang purchasing department ay maaaring ma-organize sa 4 na ito, yung sourcing and negotiating, operational support and follow-up, administrative support, and purchasing research. So, isa-isahin natin yan. So, dito may naka-note na analysis to support better purchasing. Yan, yung 4 na yan ay nagsiserve as analysis na nakakapag-support for better function of purchasing. Kasi nga, mas binibigyan ng specialization yung kanilang areas, mas napagpo-focusan ng mga tao or personnel. So, unahin natin yung sourcing and negotiating. So, sa sourcing and negotiating, kasama din yung pag-identify ng potential suppliers. Dito ginagawa yung mga deals. Okay? So, yung purchasing staff, makipag-communicate or makipag-meet sa mga supplier staff naman. So, magdi-discuss sila, okay, ng mga materials na pwedeng i-acquire ng isang company to another, tapos yung mga presyo nila. So, dyan na pumapasok yung pagbibigay din ng mga knowledge, okay, pagbibigay ng knowledge sa company kung sino-sino ba yung mga suppliers na pwede nilang makuha na ng materials. So, dito mahalaga yung awareness ng mga staff ng suppliers tungkol sa ng mga purchasing staff tungkol sa mga local suppliers. And yung syempre, kung mag-acquire din yung company ng materials from other countries, dapat alam ng mga staff yung iba't ibang industry na pwedeng makapag-supply sa kanila. Next, negotiates with selected suppliers. So, dyan na papasok ngayon yung mga bidding, canvassing, okay? So, dyan na makipag-meet or may pag-communicate yung mga staff ng purchasing sa mga suppliers. Next, perform the buying of goods and services. So, pag nakapag-deal na sila, si purchasing din yung gumagawa ng purchase order, okay? Para naman sa mga goods and services na i-deliver ng supplier. So, yung pagbabay na yon dapat by specific items. Okay? Kasi hindi basta-bastang general items yung bibilin. Kailangan properly defined yung specific items. Then, commodity family. Ibig sabihin lang nito is, halimbawa, per product. Okay? Kung ano yung pangangailangan. Halimbawa, si purchasing, ang ina-acquire niya sa isang supplier ay mga office materials. Okay? So, ganun, by commodity, ang ano niya, naka-organize siya by function or commodity kung anong pangangailangan. Halimbawa, production materials. So, ganun. Kung ano yung pangangailangan. Tapos ito, by service categories. So, sa service naman, for example, yung internet service ng company, o kaya maintenance service niya, o kaya yung mga outsourcing services like yung mga security services. Pwede rin yun. So, by service categories. Yun yung ginagawa ng sourcing and negotiating. Next, operational support and follow-up.
So, ang ginagawa naman nila is to support day-to-day operation, including expediting. So, ibig sabihin ng expediting, ito yung pag-i-speed up ng isang process. So, kumbaga, pina-follow up nila yung mga hindi pa nag-go, no, na mga deals. Kumbaga, pina-follow up nila yung mga concerned stakeholders kung ano na yung status ng deal. Kasi kapag hindi pina-follow up kasi minsan yung status ng deal ng materials, hindi siya umuusad. Ang tendency, yung mga customers ng company ay nawawalan ng supply ng materials. Halimbawa, yung production department, kasi customer din yun ng company, production department. Nag-request din yan ng mga pangangailangan nila. So, ang tendency niyan, nawawalan sila ng materials. For example, dun sa dati kong work, sa maintenance department, so, nung nag-request kami ng isang part ng isang equipment, for example, yung belt, okay, naubusan kami ng belt, nag-request kami 1 month, okay, may mga buffers na kami. So, minsan, kapag hindi na pa-follow up yung purchasing, ang tendency, hindi sila nakakapag-supply ng materials. So, mas halaga talaga yung pagpa-follow up to speed up the process. Next, preparation and transfer of material releases. Okay, kasi hindi naman basta-bastang inire-release doon sa nagre-request yung materials. So, kailangan dyan mga documents, documentation, check yung quantity, quality, kasi dapat meron ding inventory management itong mga nagsusupply, kasi minsan sasabihin nung nagre-request, hindi nyo pa napapadala dito, pero ang totoo napadala na. So, ganoon. So, dapat mayroong katibayan. Kaya yung pagpapadala niyan, may mga receiving document, okay, na kailangan i-check. So, next, strategic versus tactical purchasing. So, dito na ngayon pumapasok yung pagbabalance ng mga staff under ng function na ito. Pagbabalance nila ng strategy ng company kung paano ba sila nagpo-purchase at yung tactics naman ng purchasing department. For example, sa strategy ng company, dapat mag-acquire sila every month, okay, ng isang bultuhan ng raw materials. Tapos yung taktika naman or tactics ng purchasing department is dapat just in time dumating yung mga raw materials. So, ibabalance ngayon ng mga operational support and follow-up yung dalawa na yun, yung strategy at tactics. Kung dapat masasatisfy yung per month na bultuhan na raw materials na darating at saka yung just in time. So, pagbabalansin nila yun dapat. So, next, administration and support. So, dito naman ginagawa ng mga staff ay developing policies and procedures. Ayan, mahalaga yan kasi kung walang susundan yung mga suppliers, okay, so basta-basta na lang silang magsusupply ng materials. For example, dyan is kapag may damage na materials na deliver, so ano yung policy doon? So, i-return sagot ng supplier. Tapos, yung mga nagdi-deliver, for example, sa dati kong work, dapat yung mga nagdi-deliver ng raw materials, dapat properly, sila, dressed, bawal nakatsinelas, okay, kasi nako-contaminate yung mga raw materials or surroundings ng company. Maselan kasi yung ginagawang product. So, yan, mainam yan. So, minsan ginagawa nila, binibigyan ng penalty yung mga suppliers na lumalabag sa policies. Next, administering and maintaining the purchasing information system and database. So, mahalaga kasi sa company or sa any department na merong database or system. Para kung magkakaroon ng problem, matu-troubleshoot ng madali. For example, may isang problem na na-encounter na from the past. So kung may database, okay, madali na rin siyang masusolusyonan, okay, yung problem na iyon. Kasi nga titingnan lang kung anong ginawa nung nakaraan. Tapos, kung may system din, information system, mas madaling makapag-decide ang purchasing. For example, si supplier 1, hindi ubra, hindi siya makapag-deliver ng raw materials. So, kanino pupunta? So, merong supplier 2, supplier 3. So, naka-encode siya dapat sa system. Next, determining required staffing levels. So, si admin din yung magde-decide kung ilan lang ba yung staff na i-assign
sa mga purchasing functions. For example, kung kaya na dalawa lang naman yung magka-canvas ng raw materials, dalawa lang para mas efficient yung function nila. Next, developing departmental plans. So, ito mahalaga na kada department, halimbawa, production department, meron silang plano. Halimbawa, for the month of January to February, ano na yung mga materials na kailangan nila. At dapat ahead of time magre-request yung mga functions na yun kasi hindi naman agad-agaran na nakakapag-acquire ng materials. Next, organizing training and development. So, kasama din sa function ng admin and support ng purchasing is matrain yung mga personnel or staff ng purchasing department. Next, developing measurement systems. Okay, so dito papasok na yung mga KPIs nila. Okay, yung pagme-measure nung performance nila kung na-acquire ba nila yung kanilang mga goals per department. So, dapat properly define yung mga goals nila dyan. Okay, so next function is yung purchasing research. Yan, developing long-term material forecast. So, dapat kapag napunta kayo dito sa purchasing research, marunong kayong mag-forecasting, yung napag-aralan natin sa operations management. Next, conducting value analysis programs. So, dito naman papasok yung pagtitimbang-timbang ng mga value ng mga materials na na-acquire. Kung benefit ba nito yung end customer o hindi. Okay? So, next, assessing supplier capabilities. So, ito naman is yung pagre-research sa mga suppliers. Ano yung background nila? Kaya ba nila mag-supply per period ng pangangailangan ng company? And last is analyzing supplier cost structures. So, dito malalaman kung tama ba yung pagpipresyo ng company kasi mamaya overprice. So, dapat malalaman yung cost structure. Next, so ito yung mga activities ng purchasing department. Una, syempre, yung magbabay ng materials. Tapos, expediting, yung pagpapabilis nung process na yon. Kailangan kasi ma-acquire agad ng company. Hindi siya natetenga. Then, inventory control, ayun. So, dapat monitored yung mga pumapasok na materials at lumalabas. Next, transportation. Ano ba yung mode na mas efficient? Managing counter-trade arrangements. So, kung may problema, ano-ano ba yung mga arrangements na pwedeng gawin ng management? And insourcing and outsourcing. So, kung kukuha ba sa labas o magagawin na lang sa loob ng company, ano bang mas makakatipid, efficient? And value analysis, kung makakatulong ba yun, yung materials na yun sa product. Kasi mamaya mapasama pa yung product. Then, purchasing research na rin, kanina, and material forecasting, kanina rin na-discuss, and supply management. So, parte na yan ng purchasing, yung pagsusupply ng materials sa bawat function ng company. Next, ano-ano ba yung mga 7 R's or parameters ng pagbili nila? So, first, dapat yung material na mabili ay merong tamang presyo. Ayun nga kanina sabi natin, dapat malalaman ng purchasing staff yung structure. Ano ba yung saan ba nagmula yung mga prices ng company. Next, buying material of right quality. Siyempre, hindi lang basta dapat mura pero dapat kalidad yung material in the right quantity. Kung ilan lang yung kailangan or kung may buffer and at the right time. Kasi hindi pwedeng matenga yung production. Then, the right source. So, dapat kalidad or reliable yung source, hindi kung saan-saan lang. Then, right place. Dapat yung mas malapit sa company para mas makakatipid sila kung pwede. So, with the right mode of transport. So, per material kasi, or kind ng material, depende kung ano ba yung transport na kakailangan yan. Kasi kung maselan yung material, so dapat maganda yung pagta-transport sa kanya. So, next, objectives naman ng purchasing. To obtain the specific materials and supplies of quality. Ayan, so sinabi natin kanina, dapat quality yung mga supplies. Then, procure the materials and supplies in time and at a proper place. Ayan, pinagsama na yung at time tsaka proper place. Then, procure them at lowest possible ultimate cost. Okay? Then, maintain good vendor relationship. So, dapat ang purchasing din, meron silang good relationship to others. Kaya nga minsan, napagbibintangan pa yung purchasing department na yumayaman sila kasi tumatanggap sila ng back pay sa mga suppliers. Kasi nagkakaroon sila dapat ng good vendor relationship. Next, to implement activities such as make or buy analysis, cost analysis, and value analysis to reduce costs. So, dapat marunong yan yung mga staff nila
para mas mapababa pa yung cost. Okay, marunong sila na itong mga analysis na ito. Then to keep top management informed about the latest developments. So dapat yung reporting sa top management sinasabi agad para ma-align sa goal ng company. Next, to keep the expenses incurred as low as possible. Ayun, kanina sa low cost of materials to ensure continuity of supply, so of raw materials. So ito yung expediting. So dapat continuous yung pagsusupply and mabilis dapat. So next, ito yung mga forms ng purchasing department. Yung una yung centralized purchasing. So makikita nyo na nagbumula siya sa isang center, kaya siya tinawag centralized. So nagbabranch out sa mga sides. Then decentralized purchasing naman, iba-iba yung center, okay? Tapos nagbabranch out. And yung hybrid combination, connected lahat. So isa-isayin natin yan. Una yung centralized purchasing. So with centralized purchasing, all records are kept at one place and under one supervision and control. Kaya nga centralized, isa lang yung center ng mga controls na yun. Parang dati sa work ko, dun sa main office lang, yung purchasing department lang, doon lang mismo lahat nagre-request yung mga functions. So iba't ibang planta. Okay, so centralized siya. So it is more effective for taking action to meet the changing market needs. Kasi nga centralized yung nagde-decide, so isang group lang, so mas mabilis, mas effective. Then centralization aids in the standardization of specification and tends towards lower inventory investments. So dahil nga centralized siya, mas na-standard yung mga ino-order kasi isa nga lang umo-order eh. So yung mga standard specifications nila, yun lang yung na-implement nila. Then usually any organization having a single location must adopt centralized purchasing as a rule. So for example, kung nasa NCR lang yung isang company, so dapat centralized siya. Pero kung nasa ibang lugar din siya, dapat i-consider niya yung ibang purchasing structure. So, ano ba yung mga advantages ng centralization? First, nako-consolidate yung purchase volumes. Kasi nga, isang grupo lang, isang center lang yung nag-decide. Kaya, mas nako-consolidate. Kumbaga, doon lang mismo nanggagaling yung mga purchases. Next, reduce duplication of purchasing effort. Kasi nga, isa nga lang yung pinaka-department or pinaka-sentro ng purchasing activities. Kaya na-reduce yun, yung effort. Then, ability to coordinate plans and strategies. Kasi sa kanila lang mismo, sa center na yun mismo, nag-coordinate yung upper management ng strategies. Then, ability to coordinate plans and strategies. Yun, naulit lang. Then, ability to coordinate and manage company-wide purchasing system. So, dito napapasok yung system nila sa pag-communicate sa mga nagre-request na mga parte rin ng company. Okay, nagre-request ng raw materials. So, dyan na papasok yung kung kailan ba sila umu-order dapat or kailan ba hindi. So, ganun. Next, developing expertise. So, dito napapasok dapat ma-develop na nung mga staff sa purchasing department yung expertise nila kasi iba-iba kang materials kasi yung pino-purchase nila, so dapat expert sila sa mga iyon. Next, managing company-wide range kasi pag sa company kasi marami kasi yung branches yan na nagre-request ng raw materials, so dapat na ma-manage nila yung mga ranges na yun ng company. For example, sa dati kong work kasi nga centralized, dapat yung mga purchasing staff doon dapat sila ang responsible para mag-manage ng mga request ng mga planta, okay, na under ng company. So, maraming planta kasi yun ng under ng company. Next, ano naman yung disadvantage ng centralization? So, specific requirements may not be satisfied kasi nga masyadong marami yung request from the plants. So, pwedeng yung mga specific requirements ma-overlook na ng mga staff ng purchasing. Next, centralized standard procedure may result in delays. Ayan, dahil nga standard yung procedure nila, pwedeng ma-resulta sa delay. For example, sa dati kong ang work, minsan na-delay yung aming request. At pag ganoon, ang ginagawa na lang namin is bumibili na lang kami sa malapit na tindahan. Okay, ng part. Next, low scale of staff in buying varied type of items. Kasi nga, iba-iba kasi yung items na nire-request. Sa kanila lahat pumapasok yung request. Kaya, mababa yung skill nila. Pwedeng maging disadvantage yun pag mababa yung skill. Next, may overlook local purchase. So, dahil nga, naghanap sila ng mas mababang presyo. So, minsan,
umorder sila sa China para mas mababa. So, hindi nakikita yung local purchase na mas makakatipid minsan sa transportation. Then adversely affects employee moral. Ibig sabihin, kasi kung centralized sila, minsan tumataas din yung ego nila. Dapat yung mga purchasing department, dapat yung moral nila dapat na-maintain. For example, sa dati kong work, nakakaaway pa nung manager yung purchasing staff. Sinasabi niya, ano ba, ang tagal na dumating na itong material na to. Last month pa namin to in order. Minsan nag-aaway pa sila. So, yung ego na aapektuhan kasi nga centralized sila. So, feeling nila na sa kanila nakasalalay lahat yung mga pangangailangan. So, dapat sila ang nasusunod. So, minsan naapektuhan din yung employee moral. Okay? So, yung part 2 ng video na ito is isisend ko kasi masyadong mahaba. So, tag 30 minutes yung magiging discussion video.